ating programang apat uh, sa kalusugan kayo po ay patuloy na nakikinig tuwing umaga 7:32:8 dito sa DWBL 1242 kilohertz 7:32:8 no ah uh, sa akin pong Facebook pwede niyo akong hanapin sa akin Facebook page pat nubay sa kalusugan para mapanood niyo ako at ganun din sa akin YouTube channel ah uh, pwede hanapin yung pangalan ko Rose Manlik Aro uh, Alfonso And then, i-click nyo po yung subscribe para ma-notify kayo sa aking mga bagong video. And then, pwede kayong uh, hanapin nyo yung topic na gusto nyo. Katulabawa, yung bato sa abdo, paano mailabas to, ang diabetes niyo paano mapababa ng natural, mabawasan ang gamot na iniinom nyo. Bo, meron kang HEPA B, anong natural na paraan para gumaling kayo. So, hanapin nyo lang po ako sa aking YouTube channel, Rose Alfonso. So, i-click nyo lang yung subscribe, no? Ako po, hindi ako doktor, hindi po ako medical doctor. Ako po isang health educator, member ng KDP, kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas mula pa noong 1985. Bilang isang health educator, ang akin pong payo sa inyo, ugaliin nyo magpa-check up sa doktor niyo ano man sakit meron kayo, magpa-diagnose kayo, at inyo pong inumin ang gamot na nire-reseta para sa inyo para gumaling kayo. Ang bahagi ko po pagkatapos yung napag-diagnose, nabigyan na kayo ng gamot, para lalo kayong gumaling sa sakit ninyo, kailangan po nito ay uh, meron kayong home treatment, yung lifestyle medicine na tinatawag. We need education more than medication. In case of emergency, biglang na high blood, biglang hini-matay, meron kayo nakitang uh, nangingisay sa loob ng bahay nyo, sa labas ng bahay, paano nyo matulungan? Nahihilo, masaktang ulo, nilalagnat, sinisipon. Uh, katulad po noong napanood ko sa TV, yung daw artist ng bata ay akalang nanay niya ordinary lagnat, ito pala ay dengue na, ikinamatay po ng bata. Kailangan meron kang early recognition ng sakit para maiwasan mo ang early death or dead on arrival sa hospital. People perish because of lack of knowledge. Marami na mamatay dahil walang alam. Kaya itong dahilan na sabi ko, magbasa kayo ng mga libro namin. Meron po kayo natural remedies encyclopedia. Ito'y 11,000 home remedies ang tinuturo. 4,800 po ito. Mga 730 diseases ang topic niya. And then, ito po yung pinaka-doktor niya sa bahay para meron kayong pagkakilanlan ng sakit at anong natural remedies na pwede mong i-apply sa pasyente para hindi lumala ang sakit. Kasi yung sakit, pag nagsisimula pa lang, at naagapan mo na mamagaan tonsil, naagapan mo kaagad. Pag ito'y napabayaan, pwede kang magkasakit sa puso, pwede kang magkasakit sa kidney. Bawa may UTI ka. Eh ngayon, ang tuturo nitong Healing Wonders of Water, upo ka sa ng may hot water, inom ka ng maraming tubig. Pagkatapos, ang sabi ng Healing Wonders of Diet, o oh, huwag kang mahilig sa bagoong, huwag kang mahilig sa mga sitsirya, meron siyang, ano yung food, our, our, food is our medicine, our medicine is our food. Kaya tapos, ito naman pong health and home magazine natin, bookbound ito, ito yung mga reference para madagdagan ng alam, guide sa mabuting kalusugan. Kaya, mag-invest kayo sa mga libro natin. Yung Home Remedies, 4,008. Yung Healing Wonders of Diet, 1,5,775. Ang Healing Wonders of Water, Health and Home Magazine, 1,500 din po. Kaya, pwede kayong pumunta sa amin sa opisina, sa Lagman Building, para makabili kayo ng ating mga product. Paano po pagpunta doon? Sakay lang kayo ng LRT. Baba kayo sa Blumentritt LRT Station. Pagbaba mo doon, nasa kanto lang ang Lagman Building, meron merong pure gold sa tapat sa baba ay 7-Eleven merong nakaupong security guard doon sa pintuan paakyat sa amin sa taas hanapin nyo si Moss yung security guard na si Moss doon kayo bibili sa kanya nandun po siya everyday Sunday up to Friday 7 to 7 po siya nagjo-duty po siya doon. okay? Ah, uh, inulit ko ngayon po ay ang ating topic ay tungkol sa allergy ano po bang sanhi bakit kayo nagkakal. Alam mo, pagka nang gagamot ka ng sakit, huwag mong gamutin yung symptoms. Ang gamutin mo, alisin mo yung pinanggagalingan ng, ng sakit. Saan nanggaling yung sakit? bawa meron ka nakikitang ano, labas ng labgas yung langgam. Ang pagpatay po ng symptoms, pinapatay, yung, pinapatay mo yung langgam. Pero yung pinanggagalingan sa yung bahay ng langgam, yun ang hanapin mo. Kumbaga sa damo, tubo ng tubo, hugutin mo yung ugat, Alin, alisin mo yung ugat na pinanggagalingan ng sakit mo. So, ano ba ang sanhi talaga? Bakit ka nag allergy Bakit ka hinihika, nag a ka sa balat, nangangati ka? O sabi ng doktor, may allergy ka. So, ngayon, ano po ba yung allergy? Ang allergy, ito yung hindi angkop na pagtugon. Ito ah, ang allergy, ito yung hindi angkop na pagtugon ng iyong immune system. Uh, mga bagay na normally hindi naman masama sa katawan, ngayon yung immune system mo ay kasi ito pong ginagawa ng ating immune system. Uh, pagka merong mikrobyo, may virus, may cancer cell na pumasok sa katawan, yung ating immune system, pagagalawin niya ang ating defense mechanism para labanan, gerahin yung infection na yon siya yung tumutukoy ng mga foreign invaders. And then, pag natukoy niya na merong foreign invaders sa katawan, imomobilize niya yung white blood cells para labanan yon Kaya nilalagnat ka, ang ibig sabihin ng lagnat, sa pamabagit yung tumataas ang bilang ng white blood cells mo. Pag ang bilang ng white blood cells mo, lalagnatin ka, ibig sabihin nun, Niluluto mo at pinipigilan mo ang pagdami ng mga mikrobyo. Pero kapag ka meron kang allergy, ang immune system mo, hindi niya matukoy yung mga bagay na ito ba ay kalaban o hindi kalaban. Kaya yung mga taong uh, may allergy, ang kanilang immune system, mali ang pagkakakilala nila sa mga bagay. Akala nila, uh, pagka, ano ka, may allergy ka, nag-overreact yung iyong immune system na pwedeng i-damage yung katawan mo. Merong tinatag na autoimmune disease, katulad ng lupus. Yung mismong immune system mo, siya ang sumisiras, parang bantay sa lakay. Halimbawa, kumain ka ng, ng manok, o kumain ka ng, ng mansanas, kumain ka ng strawberry, kumain ka ng mani. So, ang akala ng immune system mo, yung mani, yung strawberry, ito'y kalaban. Kanyang inidentify yung strawberry mo na foreign invader. So, mag-overreact mag ka ngayon. Kaya ngayon, ang, ang, ang tutugon, inuudyok niya yung allergic response, ang tawag doon, allergen. Kaya ang, ang samhi ng allergy, mahina ang immune system mo, mahina yung surveillance mo. Yung, uh, kasi ang, sur ang ating immune system, ito yung pinaka-surveillance natin, siya nagdi-detect -de na ito bang pumasok sa katawan mo, good or bad bacteria. So ngayon, para lumakas ang immune system mo, ma-identify na yung hindi kalaban, mag-take ka ng vitamin C. Kaya kung may allergy ka, mag-take ka ng vitamin C. Kasi po, ang trabaho ng vitamin C, pinalalakas ang ating immune system para sa ganon ma matukoy niya ito ba'y talagang free radical ito ba'y kaaway mo kaya ito pong immune system natin ito'y protection para hindi humina ang ating immune system dahil nga sa ano sa mga pollution nagkakasakit tayo kasi po ang vitamin C siya yung nag mobilize nag nag-i-increase ng ating immune immune system ng antibody para mapigilan ang pagpasok ng mga viruses. Kaya lang pag may allergy ka, hindi mo matuko yon Kaya nga po ang vitamin C, eto po yung protection sa mga harmful molecule, tinatawag nating free radical. Ito yung powerful antioxidant. Ang vitamin C mayroong critical role sa body's defense sa mga ano, free radical. Pagka ikaw may diabetes, prone ka sa infection. Pagka ikaw ay mayroong thyroid problem, prone ka rin sa mga allergy. Kaya ngayon, para lumakas ang immune system mo, mag ka ng vitamin C. Kasi ito po kaya maraming degenerative diseases like cancer, arthritis, diabetes, dahil po sa kakulangan mo ng vitamin C. Ito po ang ginagamit ng katawan ng vitamin C para labanan ang free radical na pwedeng mag ng cancer sa'yo. At saka, isa pa rin po, dapat malakas ang ating isip kasi sabi nga mind over disease through the power of your mind pwede mong labanan ng karamdaman maraming sakit ang pinanggagalingan stress problema pagkabalisa para malakas ang utak mo panlaban sa stress magtake ka ng lecithin kasi ito itong important role ito para maactivate yung sluggish mind mo ma-improve ang memory mo may improve ang panlaban mo sa sakit. Itoy importante sa memory storage, very effective sa nerve signal sa maraming area ng brain. 30% ng ating utak ay lecithin. Kaya po ang lecithin, ito ay nakakatulong po ito para sa ganon, nagpo-promote ng better concentration. Itoy maganda rin po sa ating kidney at liver. Kaya lalo na po kung kayo po ay mahilig kumain ng mga salty, spicy food para maprevent ang gallstone and gallbladder infection maprotection ka sa heart disease, mag-take ka po ng lecithin. Tapos yung ating uh, uh, is good also for the skin. Marami, may pasyente po ako merong anto yung meron siyang sakit sa balat. Yung kanyang sakit sa balat, hindi mapagaling-galing psoriasis. Alam mo, taga angeles siya, iniwan na nga ng asawa niya, nadidiri sa kanyang psoriasis. Nung nag-take siya ng lecithin, ito po ay gumaling. Kaya ganoon din po yung ating super B complex, ito yung stress vitamins, ang nutrients na nakukuha nyo po at yung energy metabolism, yung cell blood, blood red blood cells formation natin. Paano manatili yung ating nervous system, mag-function siya ng normally, maging sharp din yung ating brain, ayon sa pag-aaral, ang vitamin B complex deficiency, ito po ang ating pong memory, yung ating, ang ating pong pag uh, nagiging negative thinker tayo, kung guys natin maging positive palagi, mag-take po tayo ng super big complex para huwag tayo magkaroon ng dementia. Magkakatulong yan. Para sa gano'n sabi ko po nga, ang ating pong katawan, kailangan natin ng nutrients. Kasi pag nagkakaedad na tayo, humihina na ang immune system. Meron tayong cell division. Habang tayo, ang, habang tayo nabubuhay, ang cell natin ay patuloy na nagdi-divide para suportahan at para sa ganon, yung ating uh, sick na cell, ito'y palitan nila ng healthy cell. Ito'y sa pamamagitan ng mga nutrients na tinitake natin. Alam mo ako, nagtitake din ako ng omega-3 fatty acid para hindi ako mag-constipate, ma diabetes, arthritis, ma maiwasan ko yung bowel problem. Kasi po, ang super big, ang ating omega-3 fatty acid, nariridus yung inflammatory circulation sa katawan. Kaya kung lagi kayong may arthritis, aray-aray sa buong katawan, mag-take po kayo ng ano, omega-3 fatty acid, ito rin po yung maganda, natural laxative para maging normal ang bowel movement. Dito po yung mabibili nyo po to sa Lagman Building. Ano ho? Ngayon, balik po tayo dito sa ating pinag-uusapan sa tunay na sanhi ng allergy. No ulit ko po, kaya-kaya ka na allergy ang dahilan nito ay mahina ang immune system mo na nagpapahina sa ating mucous membrane. Ito yung epi, ito yung mga epithelial tissue na nag naglalabas ng mucus or plema sa ating respiratory organ at saka sa ating bituka. Kaya kapag uh, ano mahina immune system mo, palagi ka na, na naglalabas ng plema nagiging sensitive ka sa mga substances na hindi naman hindi naman nakakasama sa katawan. Pangalawa, ang allergy ito dahil sa na-drain yung energy mo. Madali kang pagod ka, over ka, kulang ka sa tulog. Kaya ka na allergy yung na-drain yung energy mo or vitality mo. Pag ang energy mo ay below normal na, ang elimination mo ng toxins sa katawan nababawasan. Kaya po ang toxin, pag na-retain sa dugo, uh, ito yung mga normal product ng metabolism. Pag ito'y kapag kakulang ka sa pahinga, yung mga toxin na re-retain sa katawan, nagdad, nagiging dahilan ng toxemia, yan true cause ng allergy. Kaya isang sample po na na, na, na walang ka na ng lakas, constipated ka, hindi ka regular. Alam mo, ang pinanggagaling ng allergy, toxemia, hindi regular ang bowel movement mo nadidrain yung energy mo. Pag nadrain yung energy mo, nadidelay yung normal elimination mo. Kaya pagpuyat ka palagi, kasi habang natutulog ka sa gabi, binibigyan mo ng power yung bituka mo para ilabas yung dumi mo sa umaga. Pero pag kulang ka sa tulog, mahina ang galaw yung pagtulak ng dumi mo sa bituka mo. Naiirita yung mucous membrane, nagkukos ng maraming plema, kaya alam mo kaya may plema ka, meron kang katikati sa balat, kasi ang labasan ng dumi, bituka, balat, at saka yung ihi natin. Pag hindi ka makadumi, makapupo sa umaga, lalabas yung allergy na yan sa lungs mo, magpuprodus ng plema, at magkakaroon ng katikate sa balat mo, magkaroon ng irritation. Ang isang sanhi din po ng allergy, yung pollution. Ito po, nag increase yung allergy throughout dahil sa isang mga tobacco smoke, mga nitrogen dioxide, tapos yung mga ano yung mga fumes na mga sasakyan, mga alikabok sa bahay, yung na inhaled mo. Bawa yung kulob na kulob yung bahay mo tapos nandun din ang kusina, magpiprito ka, yung tapos yung LPG, ibuksa mo yung LPG, di ba? Masusunog yung gas. Tapos meron ka pang mantika, kulob yan, walang labasan yung usok ng pinipirito mo. Tapos yung yung na, na ng LPG, malalanghap mo yon magkukos ito ng allergy sa iyo hikain hi, hi, ka na ngayon mayroong iba mayroong mga tao na iba-iba po minsan allergy allergy ka sa manok yung isa naman eh, hindi may mga pagkain na iba-iba na nagre-react yung ating katawan alam mo isang dahilan din po ng Di ba ang taong mahilig kumain ng tinapay, pagising sa umaga, ugaling Pilipino, pandesal at kape? alam mo yung bleaching agent sa harina, yung nitrogen trichloride. Yung nitrogen trichloride, ito'y ginagamit yung wheat protein, yung wheat, yung wheat protein, kino ito into poisonous. Natatanggal yung mga vitamins, chine-change nila into bad protein. Nagkukos ng nervous instability yung chloride dioxide, ito yung bleaching agent sa mga flour, ito yung toxic. In, pinuputi nilang mabuti, ba? Diba? Merong puting-puting-puting harina. Yung white bread, yung puting-puting harina, inaalis nila yung flour pigment. Tulad po sa bigas, <clears throat> white, white rice and then brown rice. So, tinatanggal mo yung tunay na kulay ng bigas. Kaya ito po, uh, na, natatanggal ito, nawawala yung mga bitamina doon. Yung mga processed food, nagkukos ng allergy, mga food additives, and flavoring. Kaya nga, doon pa lang, magkakaroon ka na ng allergy. Mga food processes na may chemicals, nag-act parang drugs, tulad ng strawberry, madaling masira ang strawberry. Ini-spray sila ng mga chemicals, yung apple, pinispray ng mga, mga gulay, mga mga ano yung mga dahon, cauliflower, yung ano yung lahat 'yan. Lahat po yung mga vegetable salads para ma-retain yung green. Ini-spray 'yan ng chemical. Mga chronic diseases sa mga bata ay sanhi ng allergy, nagkukos ng disability sa kanila. Mga coloring additives tulad ng hot dog, mga chippy, mga cheese curls, mga candy nila. Ito po ay meron silang yellow color number 5, tinatawag nating tars tarsasin -sasi, tar tarsasin ito tar tartrasin tartrasin no itong tartrasin na to ito yung yellow color number 5 ito ay present sa mga thousands of food nagkukos ito ng allergy yung mga manufacturer hindi nila sinasabing allergy ito kaya po yung chocolate din kaya malalaman mo na allergians magsusuka yung bata mangangati ang balat mamamaga ang uso, mamamaga ang skin, magkakaroon ng pantal-pantal, mauubuhin na siya, sasakit na yung ulo, magbabara na yung ilong, may eczema na siya, nagkakasugat-sugat na siya, meron may na siyang migraine headache dahil sa overuse ng mga sugar product. Kaya sabi ng mga doktor, ang mga allergy ay due do da dahil din sa hypoglycemia or low blood sugar kaya, kaya, nga po kapag kumakain ka ng too much sugar, magpuproduce ka na maraming insulin, biglang babagsak ang sugar mo. Kaya yun, magkukos na ng allergy sa'yo. Yung coffee din, magkukos din ito ng pagtaas ng blood pressure mo, nagkakaroon ka ng nerve tangle sa kidney and heart mo, nagwo-work sila overtime. Sabi po ng Swedish research, kahit na decaffeinated coffee yan, nagpo-promote ng production ng stomach acid. Pagka nag-inom nag ka ng coffee, magpo ka ng maraming acid. Yung maraming acid na yon sa chan, yun ang magpo ng maraming plema sa throat mo, maraming plema umaapaw sa ilong mo na hindi mo alam ang pinanggagalingan yung decaffeinated or coffee na iniinom mo. Nagiging maasim ang stomach acid mo pag naging maasim ang stomach acid mo, magpuproduce na to ng maraming plema. Pa pati yung mga gatas, yung mga, mga, mga baka, binibigyan sila ng penicillin. Para sa ganon, wala, hindi magkasakit yung baka. Mga, mga little babies, nagkakaroon ng plema, nagkakaroon ng sore throat, nagbabara yung ilong nila, nangangati ang kanilang balat, dahil po sa epekto ng mga penicillin na nasa gatas. Kasi alam nyo, di ba, yung baka, yung mga babing baka, uh, pag uh, medyo malaki na siya, hindi na sila pa iinumin ng gatas ng nanay nila. Pero yung mga adult, hindi na nagagatas yung adult na baka. Ang umiinom na ng gatas ng baka, tayo na. Di ba, tayo na umiinom ng gatas. Kaya maraming adult human nagkakaroon po tayo ng lactose intolerance. Ibig sabihin, sa ating digestive tract, deficient tayo ng lactase, hindi mo naman yung, hindi mo na matunaw yung gatas. Kaya, nagkakaroon ka ng plema. Kaya, pagka meron ka ng allergy, huwag ka na mag-inom ng gatas. Dahil po gano'n, kasi dahil po ang mga, yung lactose na yan, dahil wala kang lactase, yung lactose na yon pag nasa ka mo na, magmumultiply yung bakteriya, ito'y mapapanis, magpupurdo sila ng gases at pulikat, pwede ka rin mag -diarrhea. Kaya ngayon, meron ka ng allergic reaction. Ito na yung mga side effect na yan. So, alam mo paano malalaman na may allergy ka doon? Magpapalpitate yung heart mo. Ako po, alam na alam ko, pag noon ako'y nasa, nasa San Francisco, kumain kami sa, sa Chinese ano, restaurant ang sarap-sarap talaga ng pagkain. Naramdaman ko, nagpalpitate yung heart ko. Tapos para akong hindi makahinga. So, tinigilan ko yung kain ko. Uminom na kong nanom na maraming tubig. tubig -sa, eh, sabi ng anak ko, ang sarap mami, tinigilan mo. Oh, busog na ako kasi iba na yung pakiramdam ko. Nagpapalpit na yung heart ko. Kaya yung pong mga may allergy, eto po yung pagkakilala. Magpapalpitate yung heart mo Mangangati ngati ka, sasakit ang ulo mo. Kaya mag-take ka lagi ng vitamin C, ito'y antihistamine, detoxifying agent, anti-allergy ang vitamin C. Kasi ang ginagawa niya, pinapalakas niya yung dingding ng blood vessel mo para sa ganon ay ikaw ay hindi maapektuhan itong allergy. Alam mo, pagka kayo may allergy, mag-fasting ka muna, maaring uh, yung bang magkaroon ka ng record sa pagkain mo pag nag ka, sumakta ang ulo mo, iwasan mo muna yung pagkain na yun. Kung mayroong reaction yung pagkain na yun, inom ka kagad ng activated charcoal. Bo, na allergic ka. Magdala ka lagi ng activated charcoal. Inom ka kagad ng activated charcoal para man-neutralize yung allergy na yun sa katawan mo. Kasi alam nyo po ba, ang ating activated charcoal, malaking tulong to sa atin. Huwag kayong mawalan to sa bahay as needed. Na, nalason na ka, kinabag ka, para ma-plus out sa body mo yung mga toxin na yun. Very, very effective yan sa treatment ng poisoning, drug overdose, tapos na allergic ka, na bloated ang mo, sinisikmura ka. Pag uminom ka ng alak, mababawasan yung, yung alcohol concentration mo sa tugo na piprevent yung hangover, tanggal din yung bad breath mo. Pag may bad breath ka, inom ka ng charcoal, tanggal yan. Nakakatulong din sa mga drug addict para mawala yung addicting substance sa katawan mo. Pamprevent ng tetano, pati yung kagat ng aso o pusa, activated charcoal. Ang sabi, 1,500 BC pa, ito po yung panlaban sa infection sa mga open wounds. Pag may open wounds ka, hugasan mo mabuti ng tubig at sabon, o kaya ibabad mo sa hot water na may asin, tapos lagyan mo ng activated charcoal powder yung sugat mo, mabilis gumaling yan. Yung aso po namin, sugat siya dito, talagang na nabunggo na, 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 yata nag-bleed, linag, you know, linagyan ko siya ng activated charcoal, madaling gumaling yung kanyang sugat. Alam mo, maraming mga health practitioner, para matanggal yung mga toxins sa katawan, ginagamit po yung activated charcoal. Pag minum activated charcoal, inom pa ng maraming tubig. Ganon din po, meron tayong langis yung sanchera oil. Yung langis namin, yung sanchera oil, pinagsama-samang halamang gamot. Pag hindi ka makatulog, at uh, mo sa katawan mo, masakit ang buong mong katawan, mo. di ka makahinga, lang hapin mo. mo. Masakit ulo mo, masad mo anit mo, sa sentido mo, at tapos masad mo sa dibdib mo, pagka nahirapan ka kuminga, pag makatila lamunan mo, masad mo, namamagaan tonsil mo, meron kang barikos vein, meron ka yung mga sakit-sakit ng bala ka, dinidisminorya ka, ihaplos mo lang, lagi mo ilagay sa bag. Pag nasa labas ka, bigla kang na untog, gano'n, na sugat, ipahaplas mo, hindi ka rin kakagatin ng lamok. Pag linagan mo yan, iwas kagat. Hindi iwas dengue, yan, para maiwasan natin ang iwas kagat, hindi ka magka-dengue, ipahid mo to sa mga anak po ninyo sa school, no? At sa mga patay na koko, ipatak mo, mabubuhay yung koko nyo. Available po yan sa Lagman Building. Pwede po kayo mag-chat sa akin sa Facebook, sa Patubay, sa Kalusugan, uh, page ko, pwede kayo mag-chat doon para kung ano yung mga katanungan nyo, interesado ka sa mga product natin, e-try nyo po yon okay? Kaya inuulit ko po, kapag uh, kayo po ay uh, merong allergy, lagi yung hugasan ng loob ng ilong nyo ng running water, tapos mag-steam kayo, o kaya meron kayong spray na gano'n, lagyan niyan tubig asin, ispray nyo lagi yung ilong nyo ng tubig na may asin, no? Tapos pag nangangati ang balat nyo, kaskasan nyo ng kalamansi. Iya, saka, bawang makate, kaskasan mo ng, hiwain mo yung kalamansi, kaskasan mo ng kalamansi. Tapos, pahiran mo ng ating uh, sunshera oil. Pagkatapos, kapag may sugat, lagyan mo siya ng activated charcoal. Okay? Kayo po ay alag, nakikinig sa akin, 7.30 to 8, Monday up to Friday, DWBL, 1242 kHz patubay sa kalusugan. Hanapin niyo po ako sa akin Facebook page para mag-chat kayo sa akin. Every Friday, 10 to 12, ako po ay nasa Lagman Building. Pwede kayo magpa-check up sa akin, makausap niyo ko, mabigyan ko kayo ng payo tungkol sa karamdaman po ninyo. Kaya, kasi meron tayo, titignan ko lang kulat tsaka shape ng mata nyo, malalaman ko kung ano yung mga bad practices nyo. Hindi po ako nagda-diagnose, ah magpa-diagnose kayo sa doktor ninyo. Ako lang po ay nagbibigay ng mga mga payo, mga home treatment, mga lifestyle medicine para mabilis kayong gumaling sa inyong karamdaman, no? Kaya lagi niyo rin po ako puntahan sa aking YouTube channel, Rose Alfonso. I-click niyo 'yung subscribe para ma-notify ma kayo sa mga bagong video ko at kung meron kayong gustong topic na malaman, panoorin niyo lang po 'yung aking mga Video. No? Yeah. Puntahan niyo ako, Rose Alfonso, click niyo yung subscribe. Ngayon po ay dadako tayo sa ating food photos bilang pagwawakas sa ating programang Patnubay sa Halusugan. Ang sabi po dito, alam mo ang Diyos ay may purpose. In, tayo ay naging tao, hindi lang para kumain at matulog, kumain at matulog. Ang Diyos merong purpose kaya tayo naging tao sa mundo. Alam mo ang sabi all uh, all things, do no? all things include good things that God give us. Pero bukod dun sa good things na binigay sa atin ng Diyos, merong kasamang suffering at this present time. As well, merong mga distress, merong tribulation, may persecution, merong mga mga ano, merong mga misan, may namamatay sa tsunami, namamatay sa bagyo, merong na, namamatay sa plane crash, meron mga terrible accident, di ba? Ito consider ba dapat all things good, di ba? Minsan meron tayong mga discouraging situation. Meron tayong discouraging situation na nangyayari sa araw-araw. Pero etong etong payo sa atin. Kapag ka meron kang suffering, meron kang discouraging situation sa buhay nyo, never seen. Huwag kang magkasala. God will work it together for good for you. Kaya kaya po tulad po ni Haring David sinabi ko, nagkasala siya. Kinuha niya si Bethsheba, binuntis niya, pinapatay pa yung asawa. Tapos ano, namatay yung baby. Ito yung bunga ng kasalanan niya. Pero nagpakumbaba siya sa Panginoon, kinilala niya yung kanyang kasalanan, pinatawad po siya. Kaya ngayon ang sabi po, knowing God is working all things good together. Kaya po ngayon sabi po, meron po tayong uh, buhay, no, na tayo po ipatuloy patuloy nang nagkakamali, nagkakasala. Ito ay yung kilalanin yung kasalanan mo and then maging humble ka na humingi ng tawad sa Diyos at sa mga tao pinagkasalanan mo. Kaya po ngayon na sabi nga, tayo po ang gusto ng Panginoon eh, hindi naman sabi niya maging perfect daw tayo tulad sa kanya mahina ang tao di ba pero ang sabi ni ha, ni Pablo siya daw po yung natutuwa sa kanyang kahinaan dahil sa kanyang kahinaan nagiging malakas siya Patu alam mo ang mga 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 suffering sa buhay natin yung mga pagsubok na dumarating sa buhay natin ito ay nagpapalalim ng ating pananampalataya bakit bagamat maraming nangyari sa iyo, ka pa rin, nagtitiwala. Tatulad ni Hope, na yung kanyang mga anak, nalugi ang kanyang business, nawala, pero nanatili siyang tapat sa Panginoon. Ito po, bagamat merong namatay na plane crash, na lunod, na baril, na saksak, pero pag nagising siya sa isang blessed hope na pagdating ng Panginoon, kakamti niya yung eternal life. Wala nang iyak, wala ng pasakit, wala ng hirap ng buhay. Bagamat meron kang a uh, present situation, naghihirap ka, tandaan nyo po, never sin, huwag kang magkasala, gawin mo lamang, merong blessed hope na darating ang panahon, lahat ng Diyos ay wawasak, wawakasan yan. Ang ating lampong dadalhin sa langit ay ang ating pananampalataya at ang ating magandang ugali, ang ating goodness, ang ating good heart, hindi natin dadalhin sa langit yung mga bagay-bagay na nakamit natin dito sa lupa. Magandang umaga po, ako po si Ma'am Rosa, nagpapaalam na wapong pagpapala at patnubay na Diyos sa sumatin sa buong maghapon.